Ang halaman pong ito ay daan taon na ang nakalipas na ginagamit bilang halamang gamot. 3,000 years ago sa larangan ng Indian Ayurvedic Medicine, 2,000 years ago in Chinese Medicine, at nung late 1800s naman sa French Pharmacopeia. Usang tumutubo sa mga gardens, sa mga damuhan, sa mga pilapil ng palayan, sa mga tabing sapa sa buong Pilipinas. Ayon po sa phytochemical screening ng halaman, siya po ay nagtataglay ng mataas na velarin, vitamin B complex sa dahon at sa ugat at sa ibang bahagi ay merong carbohydrates, resins, proteins, ash, alkali, alkaline, salts, phosphates, and tannins. Ang mga bahaging pwedeng magamit ay dahon, buto, ugat, at dagta. Ang halaman po ay kinakain bilang salad or vegetable dish. Sa Malaysia and Indonesia, karaniwan na po itong ulam at salad. Pwedeng kainin ng hilaw at pwedeng lutuin at gawing masabaw. Ginagamit din siyang sangkap sa mga paggawa ng juices and other food products. Sa lugar po ng India and Fiji, ang ugat po ay ginagamit panluna sa mga skin inflammation, improve blood circulation, bloated o mga lobong tiyan, congestion tulad ng mga baradong ilong, depression, pampasigla ng utak, pampatalas ng isip, lalo na sa mga mayroong Alzheimer's disease. Sa lugar po ng Sri Lanka and Madagascar, ginagamit po itong panluna sa iba't ibang mental problem o problema sa pag-iisip neurological problems or nervous system disorder na tulad ng nasa brain and spinal cord at iba pa. Sa lugar naman po ng India and Africa, ito po ay ginagamit paluna sa mga may leprosy, ketong, hypertension and cancer. Sa buong mundo, naniniwala sila na ang halaman ito ay nagpapatalas ng isipan at nagpapalakas ng konsentrasyon. Dito naman po sa Pilipinas, ang dagta ng halaman ay ginagamit nilang panluna sa eslerotic wound. Ito po yung uh, tissue na nangangapal sa mga sugat pagkatapos maghilom as in keloids. Yung nilagang dahon ay pampaihi at ginagamit din panluna sa mga merong gonorrhea o sexually transmitted disease. Ganon din po sa syphilis, isa po yung sexually transmitted disease sa mga eksemang nagsugat-sugat na sa mga merong chronic and callous ulcers at mga nirarayuma. Ang sinunog na dahon ay inilalagay sa basong may tubig at siyang ipinainom sa mga may problema sa pagdumi at mga nilalagnat na bata. Ang dahon ay pinantatapal sa mga bahaging nga nabugbog at nasugatan. Ang buto ay panluna sa disintiri o yung pagtataing may kasamang dugo, lagnat at pananakit ng ulo infectious hepatitis, measles, tigdas, respiratory tract infections tulad ng sipon, tonsillitis, laryngopharyngitis, bronchitis. Lalo na ngayon, may banta ng viral infection sa ating kalusugan. Sa mga liblib na lugar kanayunan at malalayong probinsya, ito ay ginagamit nilang panluna sa tuberculosis, syphilis, dysenteria, hypertension, Venous extremity problem, pamumuo ng dugo sa ugat sa may parte ng legs. Panlunas din siya sa mga sinisipon. Batay po sa mga pag-aral na isinagawa sa loob ng laboratorio. Pinabababa niya ang blood pressure. Anxiolytic, inaalis ang mga kabalisahan. Bactericidal, pumapatay ng bakteriya. Wound healing, nagpapagaling ng mga sugat antioxidant, nililinis ang mga toxin lason sa ating dugo. Immunomodulatory, pinasisigla ang ating immune system upang labanan ang mga sari-saring infeksyon sa ating katawan. Gastroprotective, iniingatan ang ating bituka. Anti-diabetic, antimicrobial. Nerve regeneration, muling isinaayos ang mga sirang nerve skleroderma, binabawasan niya mga pananakit ng kasukasuan at ang pangangapal ng balat lalo na doon sa mga daliring apektado ng gouty arthritis o rheumatism. Anti-inflammatory kontra pamamaga. Neurostimulant, neuroprotector sa ating mga nervous system. At marami pang iba. Ang resulta po ng kanilang mga pag-aaral ay makikita sa iba't ibang websites at research journals. ang takip kohol goto kola ang ipinalit nila sa isa sa mga orihinal na sangkap ng pito-pito herbal. At yan ang alamang magpapalakas ng ating immune system laban sa anumang viral infections at sari-saring karamdaman. Ay nakatulong ang munting kaalamang ito. Be safe, God bless, stay healthy, and to God be the glory.